Cute ng ano nila. Ayan, cute po. Ang cute. Cute siya. Sa kabila. Ang cute. Hindi yung kasama yung ayan, cute. Ang cute, no? Nakagala ang inyong siyang. Nandito siya sa think. Magmas tayo kasi mayroong malaki na. Cute. Siya. सुधा और करा नहीं Akin sa mga cute. Ayan ang cute. Ayan pa. Ang cute nila, oh. Cute nila. Layo-layo. Ayun, oh, cute. Yun pa, puro pala yan na kasama. Hindi kasi. Ha? Lang postura, umalis ang lola na. Yun, parang ano lang ba? Parang ang tawag nito, tanggalin natin yung mascara. Mga creative yan, mga Pinay ang gumagawa. Ganyan lang ang postura ng lola niya. Yan. Cute. Pababa tayo. Dami mga dito. Meron lang akong bibilhin. Kaya gumala na rin. Ayan si ano kabayan. Oh. Daming ano. Wala tayo mag-master. Wala namang tao. Ayun, walang tao. Wala tayo sa baba. Sa baba tayo. Ayan siya. Bahay ni Santa. Picture kayo dalawa? Okay. Okay. Sige na. Gusto nyo pahalang? Or ganyan ganda? Para makita lahat. Okay? Okay, ready? Pakita natin lahat. Tingnan mo. Tingnan mo kung okay. Salamat. Okay. Ayan ang ganda na. Ganda na mga Christmas tree. Ganda dito, oh.
Imagine maganda ang decoration nila. Ang Christmas tree ganito. Oh, nagbabot-babot na yun. Bumuga na yung tapos na. Tapos na yung buga. Saan din galing buga? Ayan, buga siya. Bumugang snow. Ayan, may snow siya. Ang bango pa ng snow. Snow is snowing. Snow is snowing. Snow is snowing lang ba? Fake snow. Fake lang na snow. Kunti lang tao ngayon. Kaya hindi ako nahiya mag-ano. Buti nagdala ako ng stick. Ito po kayo sa Abu Dhabi Mall. Tapos, wala sa ano eh. Wala sa plana mag-vlog. Akala ko walang ano, decoration this year. Kaya nakapag-ano. Okay. Ayan, ganyan lang siya. Ganun. Hello. Dito lang ako nakaupo. Pahinga muna galing sa gala. Ayan. Ayan. Dito lang ako po kasi mag-shout out tayo. Shout out tayo sa ating family sa Philippines, sa aking mga kapatid na nagba-vlog din. I-shout out ko ang panganay naming kapatid na nagba-vlog. Sana magsipag siya, si Elbs Avera Shine. Support naman tayo sa kanyang channel. At saka si Yukins Family TV. Ayan. At saka yung si Brownix. Ayan, mga kapatid ko yun sila. Nagba-vlog din. At sana ay mag-support naman kayo sa kanila. Okay? At saka Happy New Year again. Diba? Ito ang ano ko eh, first vlog of the year. Diba? First vlog of the year. Yeah. First vlog of the year 2021. Yan. At saka of course, aking ka-team amazing. Sa aking mga team amazing na kami ay lahat muni na. Congratulations sa ating lahat. Siyempre, sa team principal, Cooking with Heart, and Mama Ching Vlog, and Orvan Tuki, ang ating bunso, Jenny Remiendo, Remiendo, at saka si EDV TV, EDV Venture TV, of course, Revis Travel Vlog. Shout out sa ating lahat. And of course, sino pa? Si Canadian Tepski Traveling. Shout out sa ating lahat. And of course, ating Amori, Divine Flower, si Aram, the Crazy Lady, and the Charlene TV, Charlene Channel. Ayun ang channel. At saka, of course, ano natin, sali din natin si ang tawag Pinoy si Sweet Savory, sino pa, Remark Pinay. Ayun, shout out sa ating lahat. Thank you so much sa inyong suporta. Yan. At ang tawag nito, sino pa ba? Ang mga armor, sila Abjay,
Helen Armisen, Abs G Vlog, Helen Armisen, Agnes, si Agnes Sweet Lover, diba? Ang ganda na ng ano no, iba-ibang kulay. Yan ang ano nila nito, munisipyo. At saka mga Inday Budang, si Tiri, Inday, ano ba? Si Inday Tirang? Inday Tiray? Oh. Si Doris. Si Tiray pala. Ayan. Ayan. Sana walang guard na mag-ano sa akin sita dito. Dito muna ako. Pauwi na rin ako. Sa harap ng ano namin, oh, yan ang building. Doon sa likod ng ano niyan. Yan, building na namin yan. Yan. Harap lang yung ano nila, munisipyo sa bahay namin. Hindi naman ano, maharap lang siya. Ayan. Baka nakawin yung ano ko na. Yung bike ko. May laman yun doon. Wala namang magnakaw dito. Alam, pangit ng ano, pula. Ang ganda. Ganun na nga. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda siya. Oh, diba? Turn na kayo. Dali. Shout out sa ating lahat. Happy New Year again. Thank you so much. Don't forget to subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Carmelite73. Shout out sa ating lahat. Shout out Philippines. All over the world. Kung sino mang nag-watch sa aking videos. Sa lahat. Thank you so much sa inyo. Sino pa ba hindi meron si Sweet. Si Sweet hindi makinig kaya hi Sweet, ganun na lang natin, hi natin si Sweet Savory. She's supportive din siya, ha? Nagpi-play din siya sa atin, kahit hindi niya sinasabi. She's not telling us that she's playing our video, but she's a good person. Thank you so much Sweet. And again, ang ganda dito, diba? Babus, don't forget to subscribe, like, and share. Yan, paiba-iba ang kulay dyan. Yan, sino pa hindi ko na-shout out? Okay, si My English, Madam Mai, shout out sa'yo. And of course, aking tatlong super chatter, Cooking with Heart, Divine Flower, Amori, and of course ang ating taga Germany na si Revis Travel Vlog. Shout out sa iyo Madam Rev. Thank you so much for support. You're always there with us. Thank you. Sino pa ba? Wala na ba? I-tour ko kayo sa ating munisipyo nila to. Iba-iba ang kulay. Ayan. Tingnan nyo ha. Panoorin nyo lang ako at ang aking background. Ayun, nag-iba ang siya ang kulay. Diba? Ito ang baladian nila. Munisipyo dito. Ayun, nag-white naman siya. Ayan, iba-iba ang kulay dyan. Panoorin nyo lang. Ganda siya. Pink siya. Fuchsia pink or pink. Ganda kayang kulay. Ito sa kwarto ko, yun ang kaharap. Kaso lang, hindi lang siya full ang makikita. Kasi matakpan sa isang building na nakaharap sa amin. Ayan. Thank you so much once again, mga Shang at Shong. Ayan. At 2021 na naman ang ating harapin. At sana'y matapos na tong pandemic na ito, 'di ba? Sana wish ko lang, 'di ba? At makapag na tayong free lang ako, tinanggal ko yung mask. Naman dito nasa
open area, okay lang matanggal. Pero pag papasok mo ng ano, yun. Pero pag may pulis, magbayad ka. Ano? 3,000 daw ang ganun lang naman ang istorya. Diba? Ang ganda nga namin. Munisipyo. Ang daming ano, bandila. Yan. Ganda siya. Nagkulay blue na naman. Next, puti. Diba? The bush. Bye, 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 bye. Dinggin niyo ang buong bayan, pamasko ang awitan, laganap ang kasayahan, may galak ang daigdigan, dukha man